going mi sa kanon padong mis Boracay no kay pag magod doon special mo si treatment ni Queen ni ato mi manami jet lag pa mi ika pa mi kurkita ren diretso ra mi Boracay. Ang kuandra nahalata kay kag nalipong ning hunong tag Cebu lagi tingan. Oh, Cebu. Dito na tag Boracay ro nag trip lang ta kay ang kuan lang ang amorang purpose sa biyahe kay nanay ngipon si Adrel. I-celebrate na mo nga na siya yung ipon. Yo. Fleeting process. Yo. Sana all. Celebrate na yung ipon. Oh, Adrel. Show me your kid. Junet. Beautiful eyes. Yo. Oh, sana kay namin ka kaon magpun trip sa Medre kay si Christian ikabuhi na. Aya pwede. Nowhere. Sa man mag-unboxing. Namalik na magkita kay napuno na daghan og tao sa Boracay. Paano masabi? Abot na meron na namin sa kuno nakita na malik mi kay di magsilbi sa. Para may mara flicker recall. Rival. Ha? Rival mi tanan kay di magsilbi ra. Para na ni Shonen kay na siya upat katit. Sa Boracay daw lubog. Lubog ang tubig sa Boracay mo na nanguli mi. Katulgon man yung mga gagbay. Di nang white sa nahimog itom, di na white. Nanguli na. Brown sugar na dito. Nanguli mi. Malahimong binignit. Bisigdit. Biko. Kaya mo na. Video na yun, Re? Ay guys, ito yun ako na kay kamatinan ako. Magkabuhay na mi dire. Uy, nami. Kamatinan na promise. Promise, nalipong na ko lumay. Malaban na lang tag fresh cracker. Ano, bigyan sing, o pangato, may kutuyan nila si Malahot nag-eat. O abot na namin, buwa mi kanis Boracay kay nakuha no, napuspon dire mi sa kuan. Abot sa lugar basta mo na ni. Kanay dalo ni. Nakuha ko na lang sana. Pagako sa may G's. Makapiray ko ani kay nang video kay ma-mute ni. Iki. Usay masulti nimo na. Alibang ka? Allah nalibang di ay. Mo yung isulti mo libang. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Don't forget to share and subscribe para updated ka sa mga bagong vlogs ko. more videos. Oh. Ipatungkad daw niya dito, laom ba? Maniit sa kudaan no kay basin laom kayo ba? Maniit kudaan kay isod na, mag-dive ta, mabaw. Mabaw na niya kayo. Ay gatindog ni gina. Nga. Gatindog gali siya, samo na ko. Mabaw ra gyud ay. Maulang ko maghukas ay kay makita na kong six pack. Ha. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Angas kong mata ay.
Halang kay akong mata. Wow, naglibog ko chlorine ba ni o tubig akong gisaluman. Wow. iPhone. Wow. iPhone 13. Uy, uy, uy. Ha? Naka-record. Naka-record pa na siya. Looking on my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell the same. And I know when you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know when you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. Out of you in my fantasy. Something cool, just something sweet. Follow you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. Out of you in my fantasy. A place for me, a place to be. Out of you in my fantasy. Balik na rin kayo, nagka-photoshoot ba? Mga sila mga model. Mga sila oh. Na hinay. Hinay ka-photoshoot. Record. Gabi photoshoot. Kuyawa kayo. Kuyawa kayo. Photoshoot yun ay. Kuyawa yung mga photoshoot. Tanapon na rin. Kuyawa yung photoshoot. Kuyawa photoshoot bay. Wala kuyawa kayo. Tumpa kayo yung mga photoshoot. Kuyawa kayo ay. Kuyawa kaya. Kuyawa yun nila photoshoot yun nila ay. Oh. Tumpa kayo ay. Kabi mga photoshoot ay. Why makalup. Lalag. Kani. Ano ko? Ito kuyawa kay posisyon ali mo picture bay. Side man. Ito kuyawa ka. Kuyawa kayo eh. Hala ang isa ha. Hala na kuyawa ni model ni Berbod. Hala napod rin. Hala kuyawa kayo eh. Hala. Stila na yun. Manguli na tayo. Wala naman ilabo sa bayan. Hala. Kami mga photoshoot. Hala gabi. Ano? Ano siyang ba? Okay. Yeah? Wala kuyawa kayo eh. Wala kayo. Easy kasi lang photoshoot. Ito sana akong mga wild boys kaya nagseryoso mga wild boys. Mga wild boys o mga seryoso kayo. Facebook. Ya. Allah. Subscribe. Subscribe for more videos. Allah. Click my notification bell. Allah. Allah. Subscribe. Subscribe. Don't forget to subscribe.
Yo dunggan. Ya, otro. Hala. Ato, ati Jilly ka. Nalaplin. Sige mo. Ah, kita. Gaway kayo. Gaway baay kayo. Baa kayo. Baa kayo. Oh my God! Oh my God! Kuyawa kayo. Kuyawa kayo. Wala kuyawa kayo. Gigi, ganyan. Ana, atubing. Higda, bing. Higda. Ana. Ato na, ana ba? Bukad. Ibukad mo kamot. Ibukad ba? Ibukad, ana, bukad. Bukad. Ana na. Montage. Oh, kuyawa kayo, bye. Okay. Lagay butoy-butoy. Basa na.
Ay mo salon sa idan, bingo bing murag haluan. Oo, ato hatbang. Murag haluan. Murag haluan. Dan ato oh. Dire ato hinday. Murag haluan. Ah, alga sungay. Oh. Ano man? Ayaw. Mabasa ka. Wala. Ang shirt mabasa. Mahuas na kuha ni Ron, akong mata, pula na kayo, di na mada. Halang na kayo nga wao kasabot. This is my social media account. This is my Facebook. Dito sa peho. Please unsubscribe. Unsubscribe ano? Subscribe for more videos. Don't forget to unsubscribe. Grabe ang binahong play map, pipino di ay. Kuyawan. Hoy. Hi! Yan, napatay video niya. Basta dito na si Puno ron. Ah, dili. Waterproof to. Hawas na yung pula. Para kong mata. Awas ako. Basa na ang bagay. Ah, tingnan. Ako, halang na akong mata. Magilis ako. So what's up mga G? Ugman here mo this Plaridel no nani ang kuan na no. Villa Federita del Pedro. So suduno ni siya gamay na sa Plaridel. So mangigig. So magigig din sulod mo gamay, may sulod ng gamay so. So charger din ilang kuan so nay duha ka swimming pool, nay pang adult. Nampoy pang bata, so sulit. So entrance is 75 pesos, no? Then ang cottage is 500 sa karon no pag pangaligo na mo. So umani mo Plaridel mga G, no? Area na mo sa Villa Federita del Pedro, sa mo na to siya, no? So na pod vlog makita-kita ta, no? Don't forget to like and share and subscribe para updated ka sa mga bagong mga vids na ako. So, G-Dax, signing out. Peace!